Mabuhay! Ang ating recipe ay fried lapu-lapu in mango and orange sauce. Sa video ito ay gumamit din tayo ng tilapia. Kung sakaling hindi available ang lapu-lapu ay pwede din ang tilapia. Madali lang ang recipe na to. Kayang-kaya nyo to. Huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share. Tara, simulan na natin. Ito ang ating mga gagamiting isda, lapu-lapu at tilapia. Nalinisan at nakaliskisan na. Tuturo ko sa inyo paano i-prepare bago ito iluto. Simulan na natin. Unahin muna natin ang lapu-lapu. Una, cut muna natin siya. May ulo. Tapos, saka i-press natin ito. Yan. Yan natin. Tapos, saka na natin siya pagparte-partehin. Saka natin siya ipipili. Pero, ang ano lang niya, ang bone lang natin ang tatanggalin. Huwag na natin siyang hayaang maghiwalay. Ito na ang ating mga nakat na isda. Napili na natin. Ready na po ito para sa ating breading. Una-una, mamarinate muna natin at least 5 minutes bago natin i-prito.
next step natin, mag-breading tayo. Kailangan lang natin ng isang itlog at all-purpose flour. Mix na natin ang itlog. Habang inaantay natin na uminit ang ating mantika, i-dredge muna natin ito sa all-purpose flour. Para sa ating sauce, kailangan natin ng isang hinog na mangga. Dadice natin at saka extracted na orange juice. Ito na ang ating fried lapu-lapu in orange and mango sauce. At yan ang ating masarap na recipe, fried lapu-lapu in mango and orange sauce. Sana magustuhan nyo at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Maraming salamat at maligayang hapagkainan.